Kabasyong naiset, tignan nyo maigi, dapat may space yan. Yan. Hindi siya nakatukod, hindi siya sobrang layo, nakaganyan. Kasi mag-high rep talaga yan. Ganyan lang, tamang spacing lang para hindi mag-wild. Yan o. Yan. Tapos i-off engine mo nga kabasyong, off engine. Oh, yan. Nakita nyo, tumukod. So, pag ini-start mo yan, mag-high rev siya ng mataas muna bago siya bumalik. Kasi hihilain na ito. Aatras. Oh, so, yan yung ano niyan, mga kabasyong. Kasi maraming katanungan sa akin yan eh. Sunod-sunod yung tanong yan. Siyempre kasi yung video ko na maraming masyado. Kaya siguro nahihirapan din silang hanapin. So, at least ito, latest, sakto yung pagpunta ni Kabasyong. Ganun yung issue. Ang daming nagtatanong sa akin regarding dyan. So, tignan nyo maigi. Baka yung carburetor nyo ay same kay Kabasyong. Wala.